welcome back to my channel. Fresh na naman tayo mga katilapia. Well, mahilig tayo lahat sa tilapia. Inihaw na tilapia, ginataang tilapia. This time, gagawa ako ng masarap na recipe ng tilapia. Escabecheng Tilapia. Parang sweet and sour siya, di ba? So, ngayon, sa mga mahihilig kumain dyan ng tilapia, watch nyo na tong episode ko. I-subscribe na yung channel ko. Click the bell and feel free to comment. At magluluto ako ng Escabecheng Tilapia. Here's our ingredients para sa ating masarap na Escabecheng Tilapia. We have our carrots, bell pepper, luya, garlic, onion, ketchup, vinegar, and yes, ang ating masarap na tilapia. At kakailanganan din natin ng black pepper, asin, Del Monte pineapple juice, brown sugar, at ang cornstarch. We also need oyster sauce pampasarap. Bago tayo magisa, make sure na malinis na yung ating tilapia at nakaliskisa na. Now, magigisa na tayo. Unahin na natin ang garlic, followed by onion, and then ang luya. Ang maganda lang sa paggisa ng escabeche, sunod-sunod lang yung mga ricados na ilalagay. Next, ilagay na natin ating bell pepper and then followed by our carrots. Pagkatapos ng carrots, pwede na natin ilagay yung vinegar. Pampaasim natin yan. Then, lagyan natin ng ketchup. When it comes to ketchup naman, I recommend gamitin natin yung Filipino style ketchup like UFC, tomato ketchup. Let's add some pampalasa like black pepper and then lagyan na rin natin ng konting asin and then followed by Del Monte pineapple juice. Followed by brown sugar and then oyster sauce. And then takpan natin and then pakuluan ng bahagya. After kumulo, pwede na nating ilagay ang ating cornstarch mixed with water pampalapot ng ating sauce. And yes, it's ready! Now, pwede na nating iluto ang ating tilapia.